Yan mga kapadyak. Lilipat po kami ng gamit ngayon. Natanggal na po yung ano ba to? Altus na shifter. Ay, grip pala to, grip pa lang pala. Sorry. Sinabit na isa at dito namin lilipat sa pakastir na to. Ayan, tagagawa namin ito si Alwin Ray. Nakaganda na eh. Oh, game, tanggalin na natin yan. Pakastir, Pakastir handlebar, tapos Torni TX na shifter, Shimano. Pakastir na ano, shock. Ligon na crankset. Allen rings. Yan, putak tayo, di hagis yung BMX. Tanggal na kami ngayon. Wala kang paka dyan, iniiyakan mo nga. Oy, huwag mong kaulitin mo lang. Kabo mo. Yan, tinanggal yung shifter. Yung shifter, yan. Sira ulo na po yun o. Sira ulo na isa. Puta ka, pili ka na. Yan. Mabili ng bike. Trubative na handlebar. Stem neto, Easton. Ayan. Tapos, ano ba? Ayan. Hindi makita malabo. Ayan. 15 liabe. Tektro. Ara. Hindi pala. Yan po yung club namin ngayon. Yan. Tapos, ano ba? X? Hindi ko alam. Club ang gago. Ha? Ayan! Aserang shifter, lilipat namin sa Pakster na kulay white. Tapos ragusang crank. Nice. Tanga dito. Shimano, Shimano. Arico. Giant na handle, ang tawag dito? Puan. Ito na lang kakalasin dyan o. Then ito, buong to'y lilipat. Ha? Buong to'y lilipat. Ayo, pala. Sige dan, hunghang. Sinabi mo, papat ka pa handlebar, nagpapakahirap ako. Ito na nga na tatanggalin dyan. Ito, ang ina talaga. Wala, Alvin, patay tayo dyan. Kagaguhan, di nagsasalita. Ba't ka ako? Naman dyan nagsasalita. Ito lang titigam mo. Tanggalin. Minuntage na. Oh. Ano ba tayo matanggal? This mo? Ba't yung kasing itong flower yan eh. Hindi naman flower to. Oh, baka mo ganun. Lulustre din mo pala. Hindi, flower yung nakalagay eh. Flower lang ang kasya. Mayroon doon, palit kayo na yung alwin ng alin. Pang flower lang talaga to. Nabibilog to eh. Papalit na. Baka mo lang yun ha, pare. Bilisan nyo naman dyan, karami-rami yung gumagawa dyan. Uy, tatanggalin ko na yung padalan. Zero lang. Tatanggalin ko na yung padalan. Papalit. Tanggal. Kasi lagay lahat yung bilog yun. Kapalit kang ano. Tatanggal na yun. Ayan, natanggal na namin mga sa kapadyak. Nawala na yung thread. Huwag mong paparparin. Huwag mong paparparin. Natanggalan po kami ng kadena. Ano ba kadena yan? Shimano. Ay, natanggal yung spacer! Bilis. Hindi dyan. Magulo ha. Sa gitna. Sino, makakasipa-sipa niyo. Oh, yung nga. Yan. Make me wanna Bobo ka ba? Sino ba nagbaba dyan? Katagal. May namadali. Bags yung dumali buhay mo. Dami natin ba na? Daming nanonood. Pakster, puset mo tayo. Dahil sa dyan nasa tabi ko, tayo-tayo lang. Yung isang nasa tabi mo, upo-upo lang. Labobo sa buhay talaga to, kahit kailan. Yung kunito ay headset. Ayun niya pala sa'yo. And just stop this, Hindi niya kabay headset mo. please. Wala pag ganyan katagal. Bobo ba? Backpoint kasi bagtit. Alam ko. Ng kulay. Pinipilit mo. Ayaw matulak. Bumakpoy nga bagtit. Sira na. Natanggal ko ngayon kay Alwin nun.
Panira-sira. Gawin talaga yan. Oo nga. Kugtar-kugtar nga mga Gilid yung mga bike ni dito at medyo masikip. Ano ba naman? Tapos na ako dito, katagal nyo. Tapos na kami, pare. Sabay ko pa doon sa ilalim. Isasalpak na lang. Teka lang, nagwigil-wigil yung driver. Ay, may butas! Tagal mo bilog. Alam mo. Tagal mo Yan na. Ang hilain yan. Nakapasok lang yan. Tagal mo bilog. Ay, barboy. Tapos na ba kayo dyan? Napakatagal nyo naman. Salpak nyo na to. Ay, tapos na ba kayo ng hydraulic talaga? Tanga, ito pa yung manobela. Tapos ka na, bobo.